Good morning! Before I'm going to start my new something unboxing, here's my coffee today. Just woke up. Bumili ako kahapon ng Tim Hortons. Subukan ko sana ito French vanilla cappuccino. Wala lang, pagyayabang ko lang. Since medyo vanilla siya, masyado yung taste. Hindi ko malasahan masyado si coffee. Dinagdagan ko ng coffee cold. Which is, feeling ko naman, see, I have energy now to share yung binili ko kahapon. Sarap. Sarap. Kasi, feeling ko guys, para bang you deserve something na magagandang ma-capture ko na bawat lakwatsa. So, bumili ako ng something. Yay! Bumili ako ng GoPro 9. Oh my God! So excited! Lakwatsa. Kahit lockdown pa ngayon, ha? Magagamitin natin ito soon na matatapos itong problema natin. Kaya dito muna sa bahay siya gamitin. Yan! Nag-discount kasi, kaya na-excite akong bumili. Actually, itong nakaganda sa GoPro 9 ngayon kasi may bag na siya. Dati may Hero 5 na siya masyadong ganito. Kaya ito, na mag-upgrade para maganda yung mga videos na papapanood nyo. Kasi deserve nyo dapat yung magagandang kuha sa bawat lakwatsa. See? Actually, chinachula siya. Nahirapan ko yung magbukas kahapon ng tawag nito, ng kanyang battery. Dito i-open yung battery niya. Ang hirap niya buksan. Promise, nahirapan ako i-figure out kung paano. Iangat yata. Ayun, iangat. Then, slide. Iangat. Pull up then. Nandito na yung battery niya. Sinarge ko na. And this na rin yung memory card. Then, sorry na. Excuse me. The usual. Ano yung mga mounting? Hindi. Yun lang. Then, nandito, since hindi ako fan magbasa ng mga instruction, kaya nahirapan ako. Kaya muna, let's figure it out. All the way. Diba? Yun ang nasa loob ng Hero 9. It's how are you? Bakit? Then, the plastic is here. Oh my God, it's funny. Let's start. Power on. Let's start. No, sorry. It's not the power on. Here pala. Oh my goodness. Here. English. Yes.